Magandang araw po mga kaibigan. Dahil first day ng fall dito sa US, mag-iihaw tayo dito sa bakuran namin. Lately, nagka-crave kami ng Filipino street food, pero dahil wala dito, gagawa na lang tayo ng sarili natin. Kaya, mag-grill na tayo. Oh, thank you buddy. Mainit pa rin dito sa labas, kaya maraming salamat kay Jiro para sa tubig. Ayun, mag-grill na tayo. Ito ang gagamitin natin uling. Ayan, meron tayong dryer lint para mabilis. Baka nakikita nyo ang aming halamanan. Madami ng bulaklak. Itong talong namin, excited kami doon. Pero wala pang bunga. Kaya hindi tayo mag-harvest ngayon. Habang inaantay natin ang uling, papakita ko sa inyo ang aming mga barbecue skewers. Bali, ito ang ginawa ni Jess. Meron tayong pork barbecue. Ito ang leeg ng manok. Meron tayong hotdog, syempre, para sa mga anak namin. Ito ang Adidas, paa ng manok. At meron tayong baby octopus. At syempre, meron din tayong vegetable skewers. Kaya pag ready na ang uling natin, pwede na tayong mag-ihaw. Ready na ang ating grill. Okay, ilalagay natin ito. Itong pork barbecue muna kasi ito ang pinakamatagal. Ang leeg tsaka Adidas, inadobo ni Jess para mabilis lang maluto mamaya. Kaya, para mabilis, parang nasa Pinas lang tayo. Pwede na ako magbenta sa kalsada, no? Sir, pa-order po ng 5 stick ng barbecue. 5 stick lang gusto mo? Ito, pangpalasa, syempre. Wow, grabe. Excited ako dito. Magkano per stick, kuya? At $1 isa. Mahal ba yan? Mura. Ay, mura pala. Samantala sa Pilipinas, 20 pesos isa, di ba? Ata. Oh. Ganyan na ganyan. Yan oh. Ay, yung mga iba nasusunog na. Okay lang yan. Mas malasa pag may konting sunog, no? Yung mga ibang barbecue ready na. Kaya ito na lang. At ang sunod, itong mga gulay. Okay, let's go. Ready na ito lahat. Uy, grabe. Pawis na pawis ako dito. Mahirap pala magtinda ng barbecue. Madali lang kumain. Madali na lang kumain. Taste test ko to. Itong medyo sunog. Oh, masarap ha. Anong sasawan natin? Una, madaming sibuyas. Masarap ha. Magugustuhan to ni Jax. Oh, gusto mo din? Hindi. Ba? Ano? Ala, takbo na. Masarap lalo na yung taba. Paborito ko yan. Ito mga hotdog. Saglit lang ito. Ganyan. Mainit na talaga yung uling. Kaya saglit lang yan. Okay, itong mga leeg ng manok. Iinit lang natin. Iihaw lang konti. Kasi luto na yung mga yan. And siguro itong mga octopus dito sa gilid. Hindi ko alam. Bigyan mo din si baby. Ito ang mga baby octopus. Masarap yan. Sana hindi ko ma-overcook. No? Wow. Tapos na ang pork barbecue. Saglit lang yung mga iba. Gutom na ako. Ito na ang mga iniihaw ko. I think tapos na itong leeg, no? Luto na yan eh. Luto na. Ayan, tanggalin ko na yung leeg. Tapos itong mga gulay sa gitna mukhang luto na. Ayan.
Malambot na. Tanggalin ko na din. I-ready lang natin ang sausawan at kain na tayo. Ala, excited na si Jiro. Nauna na siya. Gutom na gutom, ha? Ako din, gutom na. Naghugas na ako ng kamay ko para pwede na magkamay. Lagyan mo sa akin subo. Dito ka na lang, Jiro, ha? Anong gusto mo, anak ko? Ano? Jax, gusto mo ng hotdog? No, 3 3. hot dogs. Okay, tanggalin ko sa skewer. Tikman mo yung ano, yung Okay. pork. Oh, gusto mo. Yan. Gusto mo din ng hotdog, Jiro? Gusto mo din? Ayan, hotdog. Careful, hot. Hot. Start muna ako dito sa barbecue. Mommy, blow ko. Ayan, Sa'yo, be? Octopus? yes. Gusto mo ng barbecue? Okidok. Gusto mo yung madaming taba? O konti lang? Madami? Okay. Ba? Oh, man, ang bango. Parang ng ano. Pati itong mga gulay. Medyo nasunog pero okay lang yan. Tanggalin ko lang sa skewer. Anong masasabi mo, Jax? Good? Masarap daw. Kain ka na. Mm. Ang sarap naman. Siyempre. Parang ano lang eh. Bumili ka lang sa Cali. Diba? Buti na lang kahit wala tayo sa Pinas. Kumakain pa rin ng Filipino street food. Sa Pinas lasa. Ito na. Masarap ang hotdog, Jax. I like this better. Oh, you like the pork barbecue better? Wow. Tikman ko nga itong hotdog. Masarap. Masarap. Mas gusto ko yung mga malalaking hotdog. Oh, yung sabi juicy. Oo. Ito, okay lang. Subukan mo na. Octopus daw. Gusto niyo ng... Gusto mo i-try yung octopus? Hala. Hello, galit na yun. Tina, kung gusto mo ito na. Inga, try mo nga octopus. Tikman mo nga, Jiro. Ikaw nga. Hala. Wow, gusto niya. Yummy? Wala na. Wala na. Kinain mo eh. Saglit lang. Madaming sibuyas dito sa pork. Nalala mo nag-street food tayo sa ano. Kasi in-scoop mo talaga yung Diba? ano eh, sibuyas tsaka ano. Kailangan eh. Pino. Mas masarap pag madami. Nakatingin sila sa'yo habang in-scoop mo lahat. Sabi siguro malulugi kami dito. Kaya nga. Naalala ko noon, hindi ako kumakain ng paa ng manok, no? Nagulat ka nung binili ko. Sabi ko, wala namang kakainin dito sa paa. Tapos nung tinuruan ka na ganito, oh, yan, ayan. Oh, diba? Tapos inadobo ni Jess. Wala na. Sabi ko, wow, masarap pala magkut-kut dito. Diba? Hanggang ngayon. More rice? Wala, more rice daw si Jax. Ayan, kain ka lang. Zero din, more rice. More rice din? Ako na, bebe. Ganyan. Ako din. More rice din. Rice pa. More rice lahat. Konti lang naman. Ano yung pinaka-extreme na barbecue na kinain mo? Yung unang super extreme for you. Pinaka-extreme noon. Siguro yung ulo o yung... Di ba may buo? Yung baby chick? Yung day 1 old? Ay, 1 day old pala. Kaya nga Yung 1 day old. Yun yung pinaka-extreme noon. Ako hindi ko kaya yon. Oh? Hanggang ngayon? Bakit? Hindi ko alam. Kasi buong... Ali, nasisiya parang naaawa ko. Ay, ganon. Pero balot, hindi ka nag-aawa. Kasi ano, pwede akong pumikit isang subuan lang. Pero yung 1 day old, hindi ko kaya siyang isubong buo. Sa bagay. Pag nakikita ko, parang... Ako mas gusto ko yung Adidas o siguro yung leeg. Ito. Try mo, malambot. Masarap ingat-ngat ito eh. Madaming Ay, ito parang puro balat lang, no? Alin? The best. Madami palang karne dito sa leeg, no? Wala kang to na to.
like it. You like it? I like that. Mhm. You want another bite? Go si Jiro, gusto pa. Oh. Saan? Anong gusto? Ano? Ito ang gusto niya. Ito na nga. Yay! Hot dog. What are you Yan lang muna ang video natin ngayon. Maraming salamat sa panonood sa aming simpleng street food sa bakuran namin. Maraming salamat po sa panonood. Ingat po kayo.